balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Kailan kaya magbabago ang asawa ko? Ang hirap po na kahit ilang beses ko po siyang sabihan na magbago na siya, hindi pa rin po siya nagbabago. Kailan kaya dadating yung panahon ng pagbabago? Ay. Alam mo, meron ako nabasa recently, Jegs, na linya siya eh. English, so hindi ko alam kung maitatawid ko siya na maayos ngayong araw na ito. Pero ang sinasabi doon, kung tayo nga sa sarili natin, hirap tayo na magbago. Yes. Papaano pa natin i-expect na magbago yung iba para sa atin? Tama, naitawid ko naman ng tama. Tama. 'Di ba? Parang so kung tayo nga mismo Hirap pinipilit tayo. pinipilit, 'di ba? Halimbawa, ano yung bagay na gusto mong baguhin sa sarili mo, Jegs, for example? Yung siguro, yung ma-opinion tayo. O yan, 'di ba? Totoo yan, yung may opinion, Yung minsan na affected, dapat limitahan natin. Correct. Dapat hindi na, dapat professional lang, wag nang umabot sa personal level. Yan, yung mga bagay na ganyan. Ilang beses na namin yan ni Diego Bandido ina-attempt na hindi, professional level lang. Hindi na kami magsasalita, hindi kami magko-comment. Pag sinabing ang elepante ay lumilipad, oo na lang kami. Maniniwala lang kami. Sa lugar ninyo, lumilipad yung elepante. Sa lugar ninyo, yung manok up, animang paa, edi go. Yun yung gusto namin. We want to change into those people na i-accept na lang na ang pag sinabing ang elepante ay lumilipad, tatanggipin na lang. 'Di ba? Hindi kami ganoon. So, dahil tayo nga mismo sa sarili natin, hirap tayo magbago. I-apply lang din natin na wag nating pilitin na magbago yung iba. Lalong-lalo na kumpara sa atin. Alam mo, pwede siguro sila, Jegs, na mag-adjust. Pwede. Pero yung bang sabihin na magbago totally, tapos alam mo yon, yung magiging parang new me, new you, mga ganong klase mga eksena, I don't think so. Alam mo, ang dami ko talagang mga ideas na pumuputok sa simula nung nalaman ko yung Ideation yung ka? yung sa strength. Kasi like for example, ang strength mo ay ideation. Oo. Like for example, sa ganitong sitwasyon, kung minsan misinterpret natin yung na naiinis ka baguhin, pero strength niya pala yun eh. Correct. Ang dapat mo lang malaman na strength niya yun kung paano mo i-manage. So, ganun ang mangyayari. Kasi like, for example, may taong bida-bida, yun pala siya eh. Ganun pala siya talaga. So ngayon, naiinis ka sa kanya kasi bakit bibo? Ang dami niyang ginagawa niya lahat. Oo, hindi ka ba napapagod? Parang yung kaibigan natin, feeling ko hindi niya pa tinetake yung strengths test. Pero palagay ko, itong si Papa Leo Bungaling, yung ating itong kaibigan natin na CEO President ng LB Lending Corporation, shout out na ngayon ay President ng Philippine Chamber of Commerce and Business, Candelaria Chapter. Ayan. Boss, bata mo kami, di ba? Na nung isang araw, parang sobrang busy kasi talaga namin, so hindi kami nagkakausap. No, finally, nagkaroon kami ng time, few minutes na magkausap. Doon sa time na magkausap kami,
may mga kausap siya, tapos may mga kausap din ako. So sabi ko, alam mo, sa kanila lang tayo mag-usap kapag Tapos na yung mga kausap natin. kapag kakalmado na tayong dalawa. Pero during that call, ang sabi niya, madam, ang dami kong ginagawa. Sabi ko, ginusto mo yan eh. Sabi niya, tapos pinakita niya yung mga papeles niya para sa negosyo. Tapos, basta may mga iba pa siyang mga pinagkakabalahan. So sabi ko sa kanya, ginusto mo yan, pumayag ka eh. Tapos sabi niya, may nag-i-invite din siya sa parang ganito. Sabi ko, di tumanggi ka. Hindi, sayang din, di ba? hindi niya tinanggihan, di ba? So, yun. May mga tao talagang ganyan kasi siguro kaya sila bida-bida, bibo-bibo. Kasi ang strength nila is because actually they can do it. Ganun sila. Competitive sila, bida-bida sila, bibo-bibo sila. Mahirap silang pilitin na maging kalmado. Parang kalmahan mo lang kasi pwede siyang kumalma ng saglit. Kasi yung term niya na baguhin, minsan hindi mo mababago lalo kung yung strength na yun. Yun na yun siya eh. Behavior na yun ng correct, tao correct. eh. Hindi mo na yan siya mababago talaga. Pwede lang siyang mag-adjust. Yan. So, ima-manage mo kung paano ima-manage. At kasi niya rin diba? ima-manage niya rin. Kasi yun yung kailangan. Kasi may blind side, kaya diba? ang blind side naman kasi talaga ng mga taong may competition na strength o yung mga bibo-bibo, bida-bida, ang blind side dyan is tinitake mo kasi talaga lahat. Kahit na sa totoo lang, hindi mo na dapat ilaban. Ang galing nga sa ngayon sa Mrs. dahil sinabi ko kay Mrs. na meron akong yung restorative na strength. restorative. Nagre-restore. Kasi, every time na may ginagawa ako, alam ba, may ginagawa ako, tapos yung magtatanong siya, paano to? Binibitawan ko yung ginagawa ko. Tapos, andun ako, nag-spend ng time. Kaya minsan hindi ko natatapos yung iba kong gawain. Yan din yung mga gusto nating baguhin, Jegs. Yung procrastination na tinatawag. Yung bang may ginagawa tayong bagay, hindi na natin siya nagawa kasi may gagawin pa tayo ibang bagay. Kaya ang ginagawa ni Mrs. ngayon, pag may tatanong sa akin, hindi niya na tinatanong. Saka na pag wala na akong ginagawa. Ayan, so, diba? namamanage na. Correct. Diba? So, may ganong way to manage it eh. So, managing, not changing. Yun siguro yun. Kasi kung pipilitin mo na yung mister mo ay magbago, mamamatay ka na lang, hindi pa po siya nagbago. Tapos sasama yung loob mo. Totoo yan. Sasama yung loob mo kasi ginawa ko naman ang lahat. Or saan pa ba ako nagkulang pero bakit hindi siya nagbago? 'Di ba? Baka kasi kailangan lang natin talagang sadyang tanggapin na hindi talaga totally nagbabago ang isang tao. Mag-a-adjust lang ikaw, mag-a-adjust din siya, magre-recalibrate at ima-manage. Kasi yan na yan siya. Ganon yung wiring ng brain niya. O paano mo tatanggalin na gano'n ng wiring ng brain? Di ba hindi posible? Pero we're talking about on a positive side. Correct. Pero kung masama talaga ugali ng asawa naman, mo. di ba? Mag-isip-isip na din tayo kung talaga namang nakakainis, nakakastress. So, halimbawa, sobrang toxic. laging lasing. O kaya hindi na strength yan. O kaya babaero. Di Oo. ba? Hindi natin pwedeng i-manage yun. Ibang usapan yan. Correct. Kailangan talagang gawa ng paraan yan. Kasi kapag may kamalian din, kailangan din namang merong may karampatang action. Di ba? So, yun. Sasakit lang ulo mo, Mrs. Correct. Kakaisip ba't hindi nagbabago? Hopefully, hindi mo kasi sinabi. Para napakalaki yung sinasabi mong pagbabago eh. Hopefully, yung pagbabago na yan na sinasabi mo is in terms of mga ugaling hindi nagtatapon ng brief sa tamang lagayan. Mga ganun lang. Sino yan, Nicole Yala? Basta secret. Di ba yung mga ganong mga eksena, kunyari ganun lang, manageable yan. Pero yung sinasabi ni Jex na sobrang negative, yan. Mag-iisip din tayo. Hindi din natin na dapat i-tolerate kapag maling-mali. Tama. Ganyan. So, dapat may gawin din. At uulitin ko yung sinabi dun sa nabasa ko na tayo nga sa sarili natin. Hirap tayong baguhin yung mga bagay na gusto nating baguhin. For example, yung tao bad habit. Yeah, 'di ba? It takes a while bago ma-break ang isang bad habit. For example, bisyo, kunyari, vape, yosi, inom, 'di ba? It will take time. Tayo nga mismo hirap tayo diyan, 'di ba? Yung sleeping ng late, exercise, Tama. yan. Tayo nga mismo hindi natin magawa yung ganyan, yung mag-change into a healthy lifestyle, healthy living, 'di ba? Correct. Ibang tao pa ba ituturo natin? Tama. Ibang tao pa ba i-expect natin? 'Di ba? So, mahirap. Sabi nga, naalala ko na naman yung binanggit during the COVID, yung seminar na binigay sa atin ni Tonet Miss ba Tin, yun? Miss Tinet. Miss Tinet. Tinet, na
wag mong problemahin yung mga bagay na wala kang kontrol. Oo, wala. Oo. Correct. Hindi mo na kontrolado yan. So, anong Oo. gagawin natin, di ba? May stress ka lang. Choose your Doon battles. doon ka sa may control mo. Correct. Which is Yan. sarili mo. Mhm. Kung paano ka magre-react, Oo. kung paano ka mag-iisip, Kung di ano ba? ang possible na remedy. Tama. Pero yung ugali niya, wala kang magagawa doon. Wala. Ano ang gagawin? Correct. Oo. Ganon. Oo. Yun lang yun. Don't expect na doon sa asawa mo na isang araw magbabago siya. Oo. Pwede siyang mag-adjust, pwede mag-recalibrate, pero babalik-balik pa rin talaga paminsan-minsan Oo, yan eh. ayan. Di ba? Ang pwede mong gawin dyan, halimbawa, yung iksi ng pasensya, hindi naman yata nakatutok asawa ko ngayon eh. Oo. Halimbawa Sure ka? lang, be sure. ang pasensya ng asawa ko ay kasing iksi ng kilay ko. Kasing iksi ng pilik mata ko nang walang makeup. So, yung maiksing maiksi. Hindi na lang doon. Ang asawa ko ay mabilis magbago yung desisyon. Mhm. So, for example, sinabi niya na pupunta sa ganitong, ganito yung gagamitin sa sasakyan, kunyari. Aha. Pwede yung magbago. Mhm. Pwede yung magbago. So, kami, ang ginagawa namin, para lang hindi na kami mataranta, hindi na muna kami magsasakay ng mga gamit Mhm. sa sasakyan. Aha. Kasi at any time na biglang baguhin niya kung alin sasakyan yung gagamitin, hindi Aha. na mahirap. Mhm. So yun sinasabi ko na kami na yung nag-adjust. Aha. Kami na yung nag-try na mag-manage. Yun yung sinasabi natin. Yan, oo. 'Di ba? Kasi yan na yan siya eh. Pabago-bago talaga paminsan yung isip o kaya biglaan talaga, 'di ba? Oo. Mamamanage niya din yan minsan, 'di ba? Pero dahil hindi, ikaw na lang din mag-adjust. May mga ganon. Oo. Wala pong taong perfect. Correct. Oo, sa akin din for sure nag-adjust yan, 'di ba? Ay, Hindi, nag-a-adjust ba siya? wala lang siyang mikropono kasi, tsaka introvert siya. Kaya ako may means. So, kwento niya. So, yung kwento niya tungkol sa akin, hindi niya makwento. Pero I'm sure, 'di ba? Nag-adjust na din siya Oo. sa akin. Kunyari, for example, Jex, hindi ako marunong talaga magluto. Mhm. O yung luto ko ay basic na basic. Halimbawa, magpiprito lang ng hotdog. Aha. Ano ko pa yan? Pag-iisipan ko pa, naprito ko ba ito na maayos? So baka malamig pa yung loob. May pagdududa pa May sa pagdududa sarili. pa sa sarili, di ba? So nag-adjust na din yung asawa ko sa part na hindi na para pilitin niya akong magluto Mhm. or para lambingin niya ako na magluto. Oho. Mas more of ang lambing niya na sa akin dahil alam niyang hindi ko talaga strength yung pagluluto. Mhm. Ang lambing niya is kapag meron siyang nagka-crave siya sa isang pagkain, Aha. doon kami kakain. Yun. Ganun na lang. Oo. Yun na lang yung adjustment. Mhm. Ganun talaga kasi mahirap Oo. eh. Tama. Oh, ganun lang yun. Kabisyo, ha? Ikaw nga sarili mo hindi mo babago eh. Ibang Correct, tao pa ba? correct. Yun lang yun. Ganun Oo. lang kasimple. Ayan. O, Sana siya- may natutunan ka. Sana, hoping, 'di ba, na may natutunan ka mula sa aming kadaldalan ngayong Lunes. Grabe, huling linggo na ng Kaya April. nga eh, parang ang bilis. Alam mo, sobrang bilis. Sabi ko nga, nagdeklara na ba ng tag-init? Parang ang bilis lang kasi from Feb na medyo malamig pa. Tas parang ang bilis na nung March, tas Oo, April. init Or na. na-miss ko ba yung declaration ng taglamig, ay Oo. tag-init? Magugulat na lang tayo, tag-ulan na naman. Kaya nga eh, Agua de Mayo na, 'di ba? Oo. Magugulat na lang tayo. Anyways, sana po okay ang inyong Lunes na umaga. Mhm. Ay hindi, tanghali, hapon, mga kabisyo at mamaya tayo ulit banding kwento na may wagang burnay. Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liana. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Ayan. Oo. Ayun na nga. Kalmahan mo lang sa nagtanong na hindi natin mababago but we can Correct. manage. We can manage Oo. it. We can recalibrate. Mhm. Ganun. Ganun May, na lang may yun. magagawa tayong bagay. So, True. yun ang aalamin natin. Correct. Oo. O siya. Salamat ng marami sa pagtutok. Ingat po kayo. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!